dito sa MotoTyre, bukod dun sa mga gulong, nag-o-offer din kami ng mga basic maintenance like change oil, palit ng mga brake pad, palit ng brake shoe, CVT cleaning, and by schedule, nag-o-offer na din kami dito ng FI cleaning. Kaya kami naiiba, comparison dun sa mga shop na madaming ibang services na ino-offer. Dito, pag nagpunta ka para sa gulong, yung waiting time mo lessened. And syempre, since ang forte talaga namin ay mga tires, mas mag-guide ka namin ng tama tungkol sa paggamit ng gulong mo, sa pagpapalit, and yung mga basic knowledge na dapat na alam ng riders regarding motorcycle tires. Mga riders, ako po si Jenny, owner ng MotoTyre Central. Ako talaga ay isang pharmacist po. Ang aking negosyo ay pharmacy or drugstore. So, ang negosyo ko ay nasa 6 na taon na. Recently, nung nagpandemya, nakita ko yung demand for mga motorcycle parts, mga accessories, and even yung mga gears. So, naisip ko, why not magtayo ako ulit ng panibagong business na makakatulong sa mga rider. Nahanap ko si V-Rubber. So, si V-Rubber yung unang nagtiwala, una naming produkto. Nag-umpisa kami sa pagpapa-wholesale ng V-Rubber tires. Later on, after 2 months, naisip ko na ba't hindi ako mag-put up ng retail shop para saan na pwedeng magpakabit na din yung mga motorcycle rider. Doon na nabuo si MotoTyre dito sa Imus, sa Patindig Araw. Ang mission ng MotoTyre ay makapag-provide ng quality na mga gulong at quality na serbisyo sa ating mga motorcycle rider. A month ago, naglagay kami sa GMA branch kasi nakita namin yung need ng mga riders na tiga GMA or tiga Laguna, tiga Carmona na medyo malayo dito sa Imus. So gusto namin na mapalapit sila para hindi na sila lumalayo ng biyahe para lang makapunta sa amin dito. So yun, that's the goal of MotoTyre, mas ma-reach yung mas madaming motorcycle riders. Sa bawat negosyo talaga na papasukin mo, importante na alam mo kung ano yung pinasok mo. Alam mo kung ano yung ginagawa mo. Yun siguro yung pwedeng gawin para maiwasan na matalo ka or malugi ka sa negosyo. Kasi kung alam mo yung ginagawa mo, shows makikita ng mga customer na, ito talagang alam niya yung ginagawa niya. Alam niya yung sinasabi niya. So, mas magtitiwala sa'yo yung mga customers. Pag nagtanong sila sa akin, ma'am, anong magandang gulong? Hindi porket may product kami na gustong i-move or paggalawin ng mas mabilis, yun ang ibibigay namin sa'yo. Siyempre, ang tatanungin namin, para saan or gaano kalayo yung travel mo, kung pang daily riding ba, kung pang trabaho ba. So, that's the time na ma-assess namin kung ano yung perfect na gulong na ibibigay namin sa'yo. Araw-araw mong ginagawa, totoo, nakakapagod ang magnegosyo. Unlike sa ibang sinasabi nila na hawak mo oras mo, sa totoo, kapag nagnenegosyo ka, mas tali ka doon sa negosyo mo, mas wala kang oras. So, what keeps me going? Of course, bukod doon sa pamilya ko, namomotivate ako pag nakikita ko na may mga natutulungan ako, kapag nakakapag-provide ako ng magandang serbisyo sa mga customer, kapag nakakatulong kami sa mga motorcycle riders and especially sa mga delivery riders kasi we give discounts to delivery riders. Alam natin ang buhay ng mga delivery riders ngayon, hindi talaga madali and talagang sinatsaga nila yung init at ulan para lang makapagdala sa atin ng mga produkto.
sa MotoTyre, satisfying para sa akin na kapag meron akong customer na nagpapasalamat, na natutuwa sila kasi nabigyan sila ng magandang serbisyo, saka ng quality ng mga gulong. And of course, yung referral nila. Kasi, yun yung masasabi mo na talagang naging masaya sila sa'yo eh. Kasi kung nirefer ka nila sa iba, gusto nila na yung taong malapit sa kanila maka-experience din nung magandang serbisyo na binigay mo sa kanila. So, yun ang satisfying moment ng isang business owner para sa akin. May mga tao akong gustong pasalamatan kasi kung wala sila, walang MotoTyre, syempre unang-una dyan yung husband ko. Kasi sa aming dalawa, ako yung nag-iisip ng mga konsepto, ng mga paraan, ganyan. Pero yung husband ko, parang siya yung nagiging kamay ko. So, lahat na naisip ko, siya yung nagpo-put into action. Meron akong dalawang tao na, wag na lang natin pangalanan, pero sila talaga yung nag-guide sa amin para mapalago tong MotoTyre. Without them, hindi ganito yung nagiging takbo ng negosyo ng MotoTyre. Maraming salamat sa inyo. And of course, dun sa mga motorcycle riders na nagtitiwala at magtitiwala pa lang sa MotoTyre. Kung wala kayo, kung wala yung mga referrals nyo, hindi magiging maganda ang takbo ng negosyo ng MotoTyre. So, maraming salamat sa inyo. Para sa mga motorcycle riders na naghahanap po ng mga gulong, andito po ang MotoTyre para magbigay serbisyo sa inyo. Marami po kaming brands na kinikater dito, and assure naman namin sa inyo na yung mga brands na kinikerry namin, talagang pinipili namin para mabigay namin sa inyo yung best quality na mga gulong na pwede nyong makuha. And of course, we have 2 branches na pwede nyong puntahan. One is the Imus branch, ang aming main branch dito po sa Patindig Araw. And yung bago naming branch, nakabubukas pa lang, GMA branch po, harap ng San Gabriel 2 Elementary School, along Congressional Road. So, kung nasa gawing San Pedro kayo, Carmona, Bulihan silang, malapit po kayo doon. And Paliparan, malapit din po sa inyo. Pwede kayong doon pumunta. So, sa lahat ng motorcycle riders, always welcome po kayo dito sa MotoTyre Central.